Yo, what's up guys and welcome back again sa aking YouTube channel, Usapang Sounds. And for today video po is magsa-sound check tayo ng Ace LX20 at gagamitin po nating input is si mixer na 4 channel lang po. Tapos yung ating cables na gagamitin for connection is XLR male to TL. Tapos yung mid-high ko po na speaker. So, sa mga bago ko pong subscriber, abangan nyo po kung paano siya tumunog, no? Pakinggan nyo po mabuti. Tapos, may sikreto po yan. Sa bandang huli, papakita ko po sa inyo kung bakit ganun siya tumunog, no? Yan, gumawa na din ako ng amplifier case ko, no? Galing sa lumang speaker. So, napakamahal po ng plywood, kaya retaso na lang yung ginamit ko, no, para makatipid tayo ng konti. Tapos para na din mailipat ko tong mga gamit ko. Naku po, at talagang sobrang kalat ho ang gamit. Ika nga naman din sa amin bahala na. Shoutout po kay Alvin Ocpemia, Rockstar J. Audio, Ryan Abila, at Noel Pesimo. Shoutout sa inyo mga idol. So mga idol, nilagyan ko ng silya o patungan. Wala kasi tayong stand, no, para hindi naman yung tunog papunta sa ground. Tapos pamuhat dito hanggang dun sa may loob, siguro mga 7 meters. So mga idol, sa connection natin sa amplifier, naka stereo mode lang tayo using high pass filter. Bale, meron nga pala tong low pass filter, so parang crossover din siya. So sa amplifier natin mga idol is nakatodo pa rin siya, no. Bale, sa mixer naman tayo mag-a-adjust ng gain niya. Tapos using Bluetooth connection. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Okay naman siya mga ka-sounds. Malinis din tumunog si Ace LX20. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on.
feel I don't belong. Tell my thoughts to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath. See my message start to spread. And I had so many dreams. When you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Di maliwat ka pa? Gubanay ka speaker ah. DJ Toto Remix and DJ Dave Remix. This is the beat of Santa Lucia Mix Club. Di maliwat ka pa? Gubanay ka speaker ah. DJ Toto Remix and DJ Dave Remix. Sa mixer naman mga idol, kung makikita nyo, talagang nakaalalay lang ako. Baka mabigla yung speaker kasi sanay lang siya sa integrated amplifiers. So okay si Ace. Okay naman, malinis din siyang tumunog. So mga idol, ito na po ang sekreto natin, speaker natin na kung bakit ganyan siya tumunog. So kakaiba na no, kasi upgraded speaker na po yan at saka tweeter, naka ano na po siya, driver unit na po. Ito po, bubuksan ko para makita nyo. So naka ano na po siya, D8 instrumental woofer by Daichi. Tapos naka driver unit siya na JBL na clone lang po. Ayos po tumunog, suwabe naman.